Besko. Ito yung Besko. Sir. Ay, una po dahil ito yung Besko. Nga nga. Taro din. Biyahe tayo? Subianak lang bet di kwak. Diyan. Naripatak niya, armas na yun. Sige nga raw doon. Ito yung Besko. Sir, gasolina tayo bibigyan sa Laminos. Ha? Gasolina ka natin eh. Amo na yaris ya. Ang kunayari siya kami na eh. Mataturo ka. Ano pa nakarad biya yan? Sige sir. Kababain tayo motor oh. Tiga rin. Ay, madilim pa. Yan. Yan. Oh, so what's up mga ka-journey? Oh, kasama ko yung Mabini Pangasinan Riders Club. Nako. Ah, Ka-journey. si Boss Joey. Boss Joey. Ha? Yan po. Yan po. Yan po. Jan Paul. Yes. Papa Joe. Papa Joe. Daddy Joe. Sir. Sherman. Apa yung Jan Paul? Ay, kunap ko ah. Papa Step. Ayan o. Ayun mga kasama natin. TikTok. Yeah, dami namin dito. Boss Jan Paul, pang ilang rides mo na to? Ang kasama mong PNP? Pang isa pa lang, sir. Oh, isa pa lang. Pareho kami, isa pa lang. Pero mga napuntahan namin, malalayo na rin. Kaya, patak na rin sa rides. Follow nyo yung YouTube channel niya din ha, mga ka-journey ha. JPTV. May ka sir. Oh. Okay. Okay. 1, 2, 3. Smile. Video pero yan ha. Iyan na lang natin. Yeah. Tama din ako. Pwede sir. Nagtatlo tayo. Apat tayo. Ayan. Ang dami namin, 20. Good morning po sa Yun! mga bisita. Isang ano nga dyan, isang tingin. Oh, yung liwalag na. Lumabas na yung mga kabakuha namin ha. Oh, what's up ha? Abangan mo kami dyan. Abangan nyo kami dyan sa Mabini ha. Pwede. Mamaya. Dapat may patubig ha. Yung mga ano dyan, kami ang participants ng Mabini. Dapat meron kaming 10 liters ha. So ito mga ka-journey, ride for a cause. Wala kaming bayad kung ano man, pero itong biyahe namin para makatulong sa kapwa. Sarap maging kapwa. Okay, ayun, makikita nyo mga ka-journey oh. Ang dami nila oh. Ayun oh. Ayan, dami yan. Ayan. Galing sa iba't ibang bayan. Ayan oh. Kaya halo-halo to mga ka-journey. Merong pulis, merong mga civilian na kasama dito. Dito nyo makikita ang unity. Basta tulungan ang pinag-usapan. Di ba, boss? Oh, tama yan. Number 1. Bulungan tayo. Jo, pangilan mo na to, boss Jo? Pangatlo sir. Oh, pangatlo na. Walang bayad to mga ka-journey. Ang bayad, ang ano namin dito, bayad namin yung kasiyahan. At makatulong sir. At makatulong sa kapwa. Start na po tayo sa ating short program. Kasama natin ang pinakamatigas. All riders, good morning po. Assemble na po tayo. Okay, short lecture lang naman po ito. Ito
Ito mga ka-journey, lilecturan pa kami ha. Sa atin ang ating mga kapatid. Kapatid po natin. Yung ruta ng ating ride po, okay? So ladies and gentlemen, let's all welcome Police Major Edgar Palaylay, ang Chief ng PCAD. Siya po magdi-discuss ng ruta ng ating ride. Magandang umaga po mga kaprag members natin. Efet! So magandang umaga at i-discuss ko po ang ating magiging ruta para sa kaalaman ng lahat at para sa safety natin lahat sa ating ride. So from here sa Lingayen po, tatahakin po natin ang bayan ng Labrador. And then, Ayan si Saswan. Police Diretso Major po tayo sa Palaylay. Saswan. After Sinasabi Saswan, yung meron po magiging yan ruta na namin. tumirik na atin. Harap likod po. Ayan, mga journey, yung pang stretching. Huwag po kayo masyadong magdikitan dyan sa harap at likod niyo po. Okay. Stretching lang naman po Bali yung mga exercise. ka-journey, meron mo ng stretching para sa before jump off. Stretching natin sa head. So, follow after me. Yes, sir. 1, 10, 6, 5, 4, 3, 2, Ayan mga ka-journey, maaga pa kasi ngayon kaya kailangan natin ng stretching para mabuhay yung mga lamang loob natin mga ka-journey. Next. 1, 2, Giling-giling, giling-giling, igiling nyo na matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, hayaan yung mata nila ay lumuwa. Igiling-giling, igiling-giling, para hindi ka laging nakatulala. Igiling-giling. ito exercise. Alas 3 pa lang kasi ng madaling araw nagising na kami, nagbiyahe na kami agad papunta dito kaya kailangan namin ng stretching para magising yung tutulog namin dugo. Everybody was kung fu fighting. 5, Those kids were fast as lightning. 4, In fact, it was a little bit. Exercise daw. Oh, may ride. Meron pang riders. Ito kasama natin Si na Police Staff Sergeant Di Guzman, sir. isang participants natin dito na galing Bani, si Nong G. Okay, rider exercise. Follow na yan, follow. Warm up ang balikan. Riders position. Move. Riders exercise. Go. 1, 2, 3, 1, 1, 2, Ayan, mga journey. 2, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4. Yan yung riders, exercise. 5, 1, 2, 3, 6, 1, 2. Giling-giling, igiling nyo na matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, hayaan nyo. Dito rin sa akin. Ayan, sama natin si biyahe ni Jolly Vlog. 1, 2, Subscribe at follow yung niya, mga account niya sa Facebook, saka YouTube merong yun. Oh, YouTube ha. 2, 3, 9, 1. Oh, Jolly Vlog. No, shoutout sa mga idol natin dyan. Mamaya, See you mga idol. magkasama kami, District 1. Bani, Mabini, yung mga ka-journey ha. Ayan yung mga kasama namin. Madami tayo, madami. See you mga idol. Baka bitbit mo yung sticker ko dyan, sir. Eh, wala. Wala pa nakuha. Sa'yo, yung sticker mo. Oo nga, yung sticker lang ha. Saan yung sticker mo, sir? Nabigyan lang kita ha. Ay, hindi kita. Ako lang. Kaya no? Hindi ako binibigyan, oh. Solid. Sulit ha. Just Jolly Vlog. O yung mga first district. Saan mo dito yung mga first district? Sigaw ng mga lakas! Second district po! Yan! Third! Yes! Fourth! Yan! Fifth! Only! Saka sixth district po! Yes! Maraming salamat! Give! From first district to 6th district. Ayos na. So, short ka na po.
Yun po ang nabigay ng helmet, courtesy by GD. And then, Iron Hell po, andyan po. Si Mama po natin, yan po ang nabigay ng helmet. Sponsored by Axor po. And then Motor Oil. So, maraming salamat po sa mga sponsor. Thank you. Join na rin ako dyan. Thank you. Please take seat. Unang-una, gusto ko pasalamatan yung ating may kapal sa paggabay sa pagpunta nyo dito sa Pangasinan Police Provincial Office and sa paggabay niya sa atin sa araw na ito. Oh, may magkasama picture. Sir! Gear up, and then personal necessity. Thank you, sir. And then mamaya, Ayan o. Oh, ayan na. Mag-jump off na kami mga ka-journey. Ayan o. Hirap na. Buwing to mabili. Boss Ricky. Boss Steven. Apa dyan? Oh, siyempre, Big 4. Big 4 ng Mabini. Isang ano naman dyan, sigaw. Yun. Boss Rick. Sa Bani. Yo. Woo. Ilan kayo? Daming pala, daming Bani no. Walo. Walo.